Morning pagkagising, ang ginagawa ko po ipe-prepare ko kung ano yung uniform yung susuot ng anak ko sa school. And then, most of the time naman po pine-prepare ko yung baon niya. After kong ayusin yung mga gamit niya, papasok na po ako sa work. Bilang isang family medicine doctor po na nagtatrabaho sa isang ospital, pumapasok po ako ng minimum of 40 hours a week. There will be days na mas madami yung time na i-allot ko or i-spend ko sa hospital. The journey won't be easy, pero it will be worth it. Hindi po ganoon kahirap yung buhay na nakamulatan dahil nga po nagtatrabaho yung tatay ko abroad. Ang tatay ko po ay isang seaman. Ang nanay ko naman po habang nasa barko yung tatay ko, siya po yung nag-manage po ng bakery. Mahigpit po yung nanay ko nung kami-kami pa lang 5 magkakapatid na babae. Siguro kasi mag-isa lang siya na naiiwan sa kanya lahat ng responsibility sa pagpapalaki sa amin. At pagod din po kasi meron siyang maliit na negosyo. Noon pong nabautismohan yung nanay ko, sunod-sunod na po kasi yung mga kapatid ko na magpabautismo sa loob ng iglesia. Ang tatay ko po kasi ay laging nasa ibang bansa. Aalis siya siguro 1 year or 10 months and then babalik po siya. Makakasama namin siya ng 2 weeks, maximum na po yung 1 month. Ako po yung bunso noon. After 12 years po, nasundan po ako na only boy. So, 6 po kami lahat. Pinanganak po siya na may congenital cataract. 1 month old po siya. Nagkaroon siya ng dehydration. So, that was the first time na na-hospital po siya. May pumasok na, I think, nurse. Na-amaze po ako sa ginagawa niya. And then sabi ko, parang gusto ko yung ginagawa niya. Hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung magkano ang aabutin. Pero ever since that time, sinabi ko na magdo-doktor po ako. Laging sinasabi ng mother ko na kung meron kang pagkakataon na gumawa ng para sa sarili mo ng tuparin yung pangarap mo, tuparin mo. Pero pinakaimportante yung kahalalan, pinakaimportante yung pagtupad ng tungkulin, kailangan makapanatili po sa pagkaiglesia ni Kristo. Ang usapan namin ng nanay ko, mag-aaral na ako sa New Era sana noong high school. Pero dahil nagkaroon po ng sakit yung kapatid ko, kailangan namin i-divert yung finances sa pagpapagamot po ng kapatid ko. Binigay naman ng ama na makapasok ako sa science section doon sa public school na yon. Yun din naman yung naging way para makapasok po ako as scholar sa Far Eastern University. BS Biology po yung naging course ko doon. Marami akong nakikita na ginagawa ng mga kaklase ko. Mas nananaig po sa akin na dapat hindi ko sila gayahin kasi iglesia ako. Dapat niyong mapansin yung mga ginagamit na salita ng Biblia. Kasi napakahalaga ito sa ating panahon. Ang sabi sa atin laging Opo, maging alerto po. isipin niyo yun. Sa makatwid, kumbaga sa isang sundalo, hindi mo dapat binibitawan yung iyong ginagawa na pagsasanggalang pagka mayroong mga dumarating na kaaway. Dapat lagi kang alerto. Kaya alam ninyo, sa panahon nating ito, napakahalaga ng pagsamba.
hindi natin dapat pabayaan ang ating pagsamba. Dapat pagpasok natin sa loob ng kapilya, narinig natin ang aral, gawin natin. Hindi lamang habang nasa loob tayo ng bahay-sambahan, kundi maging sa paglabas natin sa gusaling sambahan, saan man tayo makarating. Ano dahilan? Para hindi tayo masila, mapinsala ng ating kaaway na dyablo. Nung college, most of my friends, mga kamay tungkulin ko po talaga sa loob na iglesia, sa binhi, sa kadiwa. Hindi ko naman po naramdaman na may kulang kasi marami pong aktibidad. Yun yung sinasabi sa atin sa lektura, halimbawa po na pinupuno tayo ng mga aktibidad para mawala ng space ang evil, para ma-influence po tayo. Simula po nung naging may tungkulin po ako sa binhi, ang naging routine ko po kasi, pagkagaling sa school, didiretso po ako sa lokal, didiretso halimbawa sa gawain sa purok. There were days or there were nights na binibilang ko yung oras. Kasi parang tutupad ako. 1, 2, 3, 4, 5 hours. And then bibilangin ko ilang oras na lang ako mag-aaral. Hindi ko binibilang yung oras ng tulog. Pero ilang oras na lang ako mag-aaral. Niisip ko minsan yung mga classmates ko, nag-aaral na sila. Pero lagi kong, after nung pagtupad, lagi akong nagpapanata po every day. Kaya ako nagpupursige na kahit na kailangan ko mag-aral, tutupad muna ako. Kasi alam ko na kapag inuna ko yung pagtupad, hindi ako bibiguin ng Ama. Kulang po yung araw ko kapag hindi po ako tumupad. Second year college po ako nung nalaman namin na may leukemia yung tatay ko. Kinailangan po niya na mag-undergo ng chemotherapy. Yung chemotherapy po na yon ay through tablets. So yung tablet na yon, 100 pieces for 1 month, na nagkakahalaga po per box na more than 100,000. So nung time po na yon, talagang hirap na hirap yung finances namin. 3 kasi kami pong college pa nung time na nagkasakit yung tatay ko. Para din masustain yung medications, yung pag-aaral namin 3, lahat ng investment nila nawala, binenta din yung bahay, pati yung gamit sa bakery na ibenta rin po lahat. And then ako naman, bilang scholar po ako noon, kaya lang kasi maraming kailangan din bayaran, nasa private school po ako. May mga libro, may mga miscellaneous fees. So, parang ang bigat. Yung tatay ko kasi strong. There was a time na sinabi ko sa kanya na may kailangan ako sa school. Sabi ko, parang hindi ko na kaya. Nahihirapan na po ako. That was the only time na nakita ko yung tatay ko na umiyak. Na alam ko na nahihirapan din siya. At that time, I was hopeless. Pero after a while, sabi ko, mukhang kailangan ko talaga magpursige. Para hindi mabaliwala yung hirap ng parents ko lalo. Effect niya doon sa pag-aaral ko, mas nagkaroon po ako ng drive. At syempre, nung time na yun, lahat kami talaga nakakapit sa Ama. Mas naging mapanalanginin. Ang sabi sa atin, ang Panginoon nakatingin doon anya sa matuwid. At saka doon anya sa tapat. At binibigyan niya ng pansin yung kanilang mga panalangin. Kailangan natin yan ngayon, mga kapatid. Sa hirap ng buhay, sa dami ng problema, sa iba't ibang mga kalamitan na nangyayari. Kailangan natin ang tulong ng ating Panginoong Diyos. Isipin niyo yun, binibigyan ng pansin ang ating panalangin. Ang Diyos natin napakabait eh.
maging mabait din tayo. Sa paano pong paraan? Gawin natin yung kanyang mga kautusan. Huwag tayong hihiwalay sa kanyang mga itinuturo sa atin. Para lang sa ganun, pagka tayo nanalangin sa kanya, makatitiyak tayo, sasagutin tayo ng ating Panginoong Diyos. Kaya huwag tayong papayag na ang Diyos wala sa buhay natin. Gawin natin yung kanyang itinuturo sa atin na dapat gawin. Nung nagkasakit po yung tatay ko, hindi na rin po siya kasi nakabalik sa pagbabarko. Marami po kaming naakay, noon pong kami ay nasa binhi, nasa Kadiwa. Kaya bakit hindi namin naakayin yung tatay namin? Una na po siya na pinagpapanata namin para mapaanin po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Para sama-sama po kami na magtamo ng kaligtasan sa araw ng paghukom. Sobrang saya po nung bautismohan na po yung tatay ko. Nung time na nagkasakit po yung tatay ko, yun yung time na sobrang pressured po ako na ma-maintain lang sana yung 50% scholarship. Pero ang binigay po ng ama, binigay po niya na 100% scholarship na po yung makuha ko sa mga susunod na taon. Nung nakagraduate ako, hindi ko ina-expect na talagang malaki yung celebration. Kasi nga, may pinagdadaanan kami. Pero yung pagka-graduate ko alone, malaking pasasalamat sa ama. May bonus pa na Latin honors. Nag-work po ako for 3 years sa isang government institution po. Lahat po nung naipon ko nung time na yon, ang intention ko was para magamit sa medical school. Little did I know na yung lahat ng naipon ko noong nag-work ako ay para pala sa operation ng kapatid ko. Yun yung naiisip ko na gawin para sa kapatid ko. Yung sa medical school, before ako mag-exam ng National Medical Admission Test, pinagpapanata ko na po ito noon. Sabi ko sa ama, kapag mataas yung score ko, enough para makakuha ko ng scholarship, itutuloy ko. Pero pag hindi ako nakakuha ng scholarship, hindi ko na itutuloy yung pagdodoktor. Ganyan pala ang mga tunay na lingkod ng Diyos. Ano man ang isasagot ng Diyos, ano raw ang gagawin? Susundin. Ganyan ang mga tunay na lingkod ng ating Panginoong Diyos. Kung ano ang isasagot sa kanila ng Diyos, yun ang kanilang gagawin. Nataon man sa kagustuhan, hindi man nataon sa kagustuhan, pero yun ang kanilang gagawin. Yung sinabi ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, tuwing pagsamba, sinasabi sa atin ng ating Panginoong Diyos kung ano ang ating gagawin. Huwag tayong papayag na ang gagawin natin taliwas doon sa ating tinanggap na dapat nating gawin galing sa ating Panginoong Diyos. Kasi hindi tayo mapapabuti pagka sinuway natin ang kanyang kagustuhan. Ngunit kung yung kanyang kagustuhan ang ating susundin, makatitiyak tayo, hindi niya tayo pababayaan. Sa awa po ng Diyos, nakakuha ko ng mataas na score. At the same time, nagamit ko rin po yung Latin honors ng college. Kaya nakakuha po ako ng scholarship sa 2 hospital. Pero pinili ko yung wala na ako talagang babayaran. Hindi ko na iniisip na maging burden pa sa kanila kasi alam ko na po yung kalagayan nila.
Simula naman po kasi nung namulat ako sa pagpapanata, lagi ko pong sinasabi sa Ama na lahat ng binibigay niya, gagamitin ko po sa paglilingkod. Ang panata ko po ay makapasa para matulungan yung pamilya at maging kasangkapan para sa loob po ng iglesia. Currently po, ako ay isang family medicine specialist and practicing lifestyle medicine doctor din po. Nagpa-practice din po ako. Currently, residency training officer po ng DOH Hospital po sa NCR. Ang asawa ko po ay isang software engineer. Ang asawa ko po ay may tungkulin din po sa pananalapi. At the same time, siya po ay katiwala ng grupo. Ako naman po, isa po ako may tungkulin sa pananalapi, pangalawang katiwala po ng grupo, and member po ako ng CMDPS. Ang father ko po, although nagagamot pa rin po siya, in remission siya, ibig sabihin hindi na active yung kanya pong leukemia, pero maayos naman po yung kalagayan niya. Yung nanay ko po doon, although may maintenance, pero maayos din po yung kalusugan niya. Tumutupad po siya bilang isang diakonesa at saka bilang isang may tungkulin po sa pananalapi rin po. Yung kapatid ko po, kaka-graduate lang po niya. Siya po yung first blind graduate ng New Era University. Masasabi ko po na yung panalangin ay isang susi ng pagtatagumpay personally sa buhay ko po. The journey won't be easy. It will be worth it. Pero sa tulong ng panalangin, sa tulong ng mga pagpapanata, ang Ama ang gagawa ng paraan